Ayan. So, we have the Moza Nano SE extendable selfie gimbal. So, binili ko to kasi kailangan ko ng selfie stick sana. Kaya lang, nabalitaan ko ito. Nirecommend to sa akin ng pinagtanong ko ng store. Kasi it also comes with a gimbal. So, bukod sa selfie stick na pwede mo siyang extend kasi so gimbal siya na pwede mo magkaroon ng extension yun. Tapos alam ko meron tong parang remote na via Bluetooth yata. So instead of buying yung binili ko dati na almost 1,200 something na selfie stick lang na meron din siyang stand na parang meron siyang tripod kasi parang mas maganda yata ito eh. Kasi aside from the being a selfie stick, gimbal nga siya. So, actually, nauna yung gimbal, then selfie stick. So, thank you to Altitude. Altitude Digital yata yung pangalan ng store. Yun, nag-search lang ako online. So, nakita ko sa Facebook page, meron silang site where you can buy directly. Aside from sa Shopee or Lazada kasi, na hindi ko sure kung kailan ko makukuha. So, nag-inquire ako dito sa store na to. They have a store located in Mandaluyong, in Pioneer yata. Pero instead of going there, kasi I'm here all the way in Montalban, so I requested na pwede sana delivery. Tumatanggap naman sila ng delivery. So may delivery sila, kaya lang it's same day delivery and then meron din silang next day delivery. Yung same day delivery within Metro Manila only, pero yung next day delivery nila doon sa mga nearby provinces. Like, for example, this one, yung Rizal, so nasa Montalban, Rizal ako. So, tinanong ko kung pwedeng same day, okay naman daw. Ang galing. So, nakuha ko na to. In-order ko lang kanina umaga. Nakuha ko na ngayong after lunch. And I paid via GCash. So, online payment ako. Kaya sa option nila dun sa site nila, it's either via COD or COP. So, nagtanong ako, sinigurado ko kung talaga bang pwede via GCash ang payment ko is same day delivery din o kaya next day delivery. I needed this on Monday, kaya lang kailangan kong by before Saturday or Sunday, before weekend sana, makuha ko na. So, naghihingi ako ng suggestion. Unang-unang nakita ko doon is yung parang meron siyang vlogging kit na it costs nasa 1,500 plus din. Pero this one, ito yung sinuggest nila. Kasi aside from being gimbal nga, selfie stick na rin kasi meron siyang extendable arm. Actually, ang una nila sinuggest is yung DJI or Osmo Mobile na Digital Osmo Mobile 5. Sinabi ko sa kanila, meron na akong Osmo Mobile 2. Kaya lang, ang problema ko daw, wala kasing ang masyado mabigat, tsaka wala siyang extended arm. So, sinuggest nila yung Osmo Mobile 5, kaya lang, ang price niya, napakamahal din, medyo mahal din. So, ang bala ko rin sana kasi is, ordinary selfie stick lang, na merong extendable arm. Kasi I wanted a wide area shot. Pag nagsa-selfie or nag-video, nag-interview, so mas recommended yung ganito. So, yung gimbal niya, bonus na siya kasi ang price nun nito is nandun din sa around that price range din, 1,000. Actually, it's 1,590 plus the 1,000 plus the 1,590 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 plus the 1,
delivery fee, nasa around 200 yata, 150. So, lumabas ito, ang binayaran ko is nasa 1,700 something. So, ngayon, try natin kung okay naman siya compared sa ginagamit ko na selfie stick na nasira na. And also, compared dun sa gimbal na ginagamit ko na napakabigat kaya hindi ko madalas ginagamit. Tsaka, hindi nga siya extended yung arm. So, medyo napakalapit sa mukha ko. So, we're going to unbox this. Tingnan natin kung is it better than what I've been previously using. So, ang color nga nyo available is itong ganong klaseng color green. Pero, syempre, gusto ko pa rin black para mas medyo formal ang dating. Hindi ganun ka ingay. Kulay green kasi. So, paano nyo ito bubuksan? Okay. It's na yung box. So, may tape doon. Ayun. So, black nga siya. So, ito siya. So, ayan. So, yung unit. And then, this is probably the charging cable. So, charging cable nga siya. So, Type-C. Type-C ba to or tama, Type-C. USB cable. Okay. So, ito yun lang naman. So, ang charging niya USB, wala siyang sariling charger. And of course, meron siyang short manual. So, meron instruction, download the app. So, meron palang gagamitin na app dito. Nano SE. So, tanggal. Okay. Tanggalin natin yung mga tape, mga plastic, nakadikit. Ayan. So, ayan. Do I need to recharge this ba? May battery siguro siya. Ito yung pinaka-remote niya, detachable eh. Kaya I'm not sure kung ito ba ay kailangan pang lagyan ng battery. So, parang meron naman charge. So, ito siya. Tabi ko muna yan. Nano SE. By Moza. Sticker. Ito yung on-off button. Nasa side. And sabi nga nila, you can extend the arm. Paano ba? Alam ko kasi meron siyang parang tripod. So meron siyang parang stand and then you can
Yung nga, you can extend. Ayun. Pwede na. Mahaba na. Tapos, dito may kakabit yung cellphone ba? Of course, dito. Okay. At check ko lang na hindi tatama dun sa mga buttons ng cellphone. Kasi yan ang problema ko sa mga selfie stick. So, okay naman. I can still use it manually. Ayan. So, pwedeng kahit hindi ko gamitin yung pinaka gimbal ano niya. How do you turn this? Ayun. Ito. May mga lumalabas kasi messages eh. Kaya, i-close ko muna itong mga to sa gabal. Pwede ko ba siyang i-permanent? Hindi ko siya ma-stabilize na ano. Kailangan talaga paganahin ko yung gimbal. Sa yung manual. Tingnan natin. Basahin natin yung manual. Yan problema na malabong mata. Maya, basahin natin mamaya. Pero pakita ko muna sa inyo yung nabili ko. Okay. So, ang ano nito is, sabi nila, meron lang 2-axis function ng gimbal. Unlike dun sa ginagamit ko na DJI Osmo Mobile. Asan ba yung mobile ko? Pakita ko nga. Osmo. Ayan. Ito yung ginagamit ko kasi na napakabigat. Ang bigat. Daw makatagal dito. Tsaka wala siyang extendable arm. Hindi ko siya pwedeng pahabain. Kaya pag nag-selfie ako, medyo malapit sa mukha ko. Tsaka 3-axis kasi siya. Medyo maganda. Right, left, right, up, down. Gagawin ko. Kaya this one, okay na rin yun. Kasi manual lang naman ginagawa ko. Actually, ang bala ko nga sana manual lang eh. Pero eto, okay na yan. Mas may value for the money kasi to dahil meron siyang gimbal function. Although sana may option din na may lalak ko. Wala ba? Yung para makapag-manual selfie, makapag-manual lang ako na hindi na kailangan yung gimbal function. Wala ba? Yun lang hinahanap ko sana eh, selfie stick. Para kahit hindi ko siya i-charge, hindi ako problema. So, saan ba ang charging nito? Ayun, nandito. Ito ang charging niya. So, dito ako mag-i-insert ng yan. And then, so wala siyang sariling out, dito, yung pinaka plug. So,
Anyway, may nabibili naman ako. Marami naman ako, no, dahil you can use na pwede natin gamitin yun from my cellphone. Siguro, ano to, naka-charge pa to o hindi? Subukan ko munang i-charge siya. Fully charge siya para bago ko i-test or gamitin outside. Okay, thank you very much. Salamat dito. Galing ko na muna para magandang. Yan, salamat. Picture.